magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Di ko liala. Shout out sa lahat ng mga kabisya nating sobrang busy. Ayan. Busy is good. Tama. Actually, kung ano man yung sitwasyon mo ngayon, namnamin mo lang. Kung busy-busy ka, hindi ka na magkanda ugaga dahil because ang dami mong ginagawa. Namnamin mo yan. Kasi hindi naman din always na ganyan di ba? May mga pagkakataon din na kakalma lang din, di ba? Mas nakakamatay yung walang ginagawa. Correct. Parang walang trabaho. So, okay na yan. Yung busy ka, yung marami ka nga inaasikaso, inaatupag, ang dami mong iniintindi, ganon, di ba? Ay, nakakatuwa yung kabisihan ng buhay. Pwede nating tingnan sa ganon. Tama. Kasi may mga ibang mga tao, ay nakakainis, busy na naman. Bakit tayo busy? Kasi diba? pagtanda mo, ito narinig ko lang to kay former Senator Enrile, na di ba very sharp yung mind niya. Para namang hindi tumanda si Enrile, di Kaya ba? nga tinanong siya, ano ilang world war na hinabutan niya. Anong pinakasikreto mo, sir? So ang sabi niya, laging pinapabisi niya yung utak niya, lagi siyang nagbabasa. Ayan. Para maging active. Oo. Baka darating yung panahong pagtanda mo, wala ka nang ginagawa, ayan, maghahanap ka na ng gagawin. At saka totoo nga, posible nga talaga na hindi marupok maging tawag doon na makunat yung utak natin kapag ganito na medyo tayo, hindi busy. 'Di ba? Magiging marupok pa talaga yung nasa isip ko, nangangalawang. Yan, perfect term. Nangangalawang at yun na lang ang isipin mo. Ngayon na busy ka, ang dami mong ginagawa, hindi kinakalawang ang mga katawan mo, ang mga buto-buto mo at ang utak mo, 'di ba? Pero wag yung pilitin yung take a break din kung kinakailangan naman, correct. Kasi kailangan din natin yan. Kaya nga meron lunch break. Kaya nga may coffee break. Kaya nga merong weekends. Kaya nga may leave. Tama. So yung kabisihan po, kasing importante po ng mga leave. Diba? Ang leave po pwedeng gamitin sa pag-relax, hindi lang sa paglandi. Sa Nalala ko tuloy usapan namin sa GC namin. So kanina, tinatanong ko sa GC namin na Love Radio GC, sabi ko, ano yung mga awards na natanggap po ninyo? Kasi para ma-monitor, ma-keep track, kasi kailangang ilista, ganyan. So naglista, si Diego, nag-post ng mga natanggap niya awards, si Tanya, si Rocky, ganyan. Tapos, nag-inumpisahan ni Conyo Bicolano, sabi niya, wala pa po ako ma'am, best in some group salan lang. Best award yan para sa akin. So sinundan ni Rocky ng best in inom and kainan 2023. Yung kay Tanya Chinita, bawal po sabihin on air. Kung saan siya best in. Basta best in Tita Mac siya. Ganyan, di ba? Tapos ako naman, nilagay ko, best in karupukan. Kasi siguro na-retain yung rupok sa utak ko Best in karupukan, 2001 to 2009. Ang tagal. Yun yung mga panang marurupok sa correct! Totoo! Di ba? So, bakit ko na-mention? Kasi meron tayong, in a particular moment sa buhay natin, di ba? Meron tayong best in. Tama. Diba? So kung kanyari, pinag-uusapan natin yung kabisihan, ngayon, best in kabisihan ka. O kung ikaw yung tipong bata-bata ka pa, wala kang pakialam sa exploring the world ka, wala kang pakialam sa mga consequences, best in karupukan. Yan. Diba? May mga ganyan talaga tayo. Pero ang mahalaga naman po, na we learn along the way. Yes. So kung best in karupukan ka from 2001 to 2009, syempre sana naman 2010 to 2025. Iba na yung best in mo. Saan ka best in? Dapat kasi natututo tayo dun sa mga mistakes natin in the past. Ayan, kung dati si Nicole marupok, ngayon hindi na. Matatag na. Correct. Buto ko na lang ang marupok. Nakakaloka nga, Jigs, na nag-executive check-up ako. Kasama yung bone density. Alam mo, dati hindi naman siya chinecheck. Tapos ngayon sabi ko, ano itong bone density? Mas mabigat na yung buto mo kaysa sa laman mo. Nakakaloka! May mga ganun ang pag-check, di ba? So,
buto ko na lang ang marupok, hindi na yung feelings, 'di ba? So yun naman po yung mahalaga. Oo. Kung dati best in ano ka talaga in inom, Aha. syempre dapat dumating yung panahon na hindi ka na masyado nagiinom. Natuto ka na na nakakaliit ng atay yan, Oo. 'di ba? Isang pitik mo lang sa atay mo, Oo. abo na yan. Ako siguro ang isa sa mga best ko dati, Best in Alaskador. Alaska. Oo, ang lakas mang asar nito ni Jegs, promise. Natatandaan ko pag nang aasar siya dati, nasa ano pa siya noon nasa kabilang stasyon pa siya noon. Oo. Pag nang aasar siya, talaga mapipikon ka talaga. Alam mo yung kapag ka, best in pikon. Best in ireta ka talaga. Oo, totoo, may ganyan, 'di ba? Pero hindi ka na ba masyadong gano'n? Minsan lumalabas-labas pa din. Andun pa rin siya. Andun pa rin siya. Minsan, siya talaga lumalabas-labas, di ba? May mga iba naman best in being a mother. Yan. Very good, Oo. di ba? Pero na-amaze lang ako, like for your story in particular, di ba? Best in karupukan ka noon dati. 2001 to 2009. At yung pagiging marupok mo, yung na-experience mo doon, nagamit mo siya in the present. Actually, nagamit ko siya Yung in the... para lagpasan. Hindi lang yon, nagamit Diba? ko siya kung paano ako napunta dito sa Love Radio. Oo. Oh, 'di ba? Napaka-amazing Amazing lang feeling ko kasi kung hindi ako naging medyo marupok, feeling ko Oo. hindi makaka-relate yung mga tao sa kwento ko Tama. Kasi kung tutuusin, nagkikwento lang po talaga Yes. ako. Oh, yung nangyari sa buhay ni Nicole, yung mga nakakausap niya. Yeah, 'di ba? Tama, ikaw yun. Kaya huwag niyo ako pinagkakausap. Walang safe na makausap. Walang safe na kausap dito. Alam mo ba, ilang beses na ako na friendship over dahil dyan. Kunento ko yan sa'yo. Takang-taka ako, bakit isang araw, ayaw niya na ako kausapin? Yung pala, parang feeling niya, kahit hindi ko naman, hindi ko naman ni-name drop siya, di ba, feeling niya siya yung topic. Ayan. Di ba? Kasi sa totoo, nagkakwento lang naman ako. And feeling ko, kaya, yung karupukan ko in the past at yung karupukan ko din ang dahilan kung ba't ako napunta sa Love Radio, 'di ba? Amazing. Tama. 'Di ba? Feeling ko yun din yung nung audition ko pa lang, yun yung yun yung parang sinabi nila sa akin, anong ginagawa mo dito? Kasi broken hearted ako yung HR natin, yung head natin, si Ma'am Ellen, hindi niya makakalimutan. Na parang, anong ginagawa mo dito? Kwento ko daw sa kanya. Na broken hearted ako, kaya ako nag-apply, di ba? Amazing lang yung your weakness leads you to your greatness. Yes, diba? totoo. Di ba? And who would have thought that particular moment that I was so weak, that particular moment na sobrang rupok at sobrang feeling ko, ito na yung pinaka-worst situation in my life. That Yes. time, Ngayon kasi pagtatawanan ko na lang di ba? Who would have thought na yung broken heart na yun, Yeah. sabi mo nga, would actually lead you to greatness. Di ba? So kung ano man, best in ka ngayon, problems. Ayan, Yan. oo. Pinag-uusapan na lang din yung best in. Best in problems ka ngayon, hindi naman ibig sabihin na hindi ka matututo at hanggang dyan ka na lang. Best in wisdom ka na pagdating ng panahon. Correct. Diba? Tsaka magiging great din kasi malay mo, yung testimony mo na yan, diba? Yung story mo na yan will be your testimony. Yes. Diba? So, yan ang gagamitin mo. correct, yan ang gagamitin mo para maging malakas, para Yes. maging great, 'di ba? Tama. So wag mag-alala kung best in karupukan ka ngayon, best in problems, may ganun na parang okay, Lord, ako lang ba yung nakikita mo? Bakit ang dami kong problem? May ganun 'di ba? Pero eventually, in time, marirealize mo, kaya pala, kailangan nitong mangyari. 'Di ba? Kaya pala, ganito pala dapat. Kaya pala, Kasi sa sinasalba problema, pala diba, ako. Natututo tayo dyan lalo pag nalagpasan mo na, it's a lesson learned na. Correct. Then sa susunod, pwede mo nang ipasa o pwede mo Tama. pa rin gamitin, nalagpasan ko Oo, na yan. correct. Natutunan Wala ko na. Correct. Alam ko na gagawin ko dyan. Di mo na ako maluloko. Diba? Totoo. Oo. It's either ikaw sa sarili mo or you teach others. Diba? Kung nakita Love nila... life na lang. Example. Oo, totoo yan. Madaming mga bagay na best in problema na hindi lang natin talaga maintindihan ATM at Tama. the moment Yes, kung oo. bakit kailangan mangyari. Pero yung pala, yun na nga broken heart ko Oo. Nung time na yun, parang Jigs, talagang yung Parang pagsisisi ko. katapusan na ng mundo. Talaga, tsaka yung pagsisisi ko sa Diyos, so parang feeling ko lahat ng pinaghirapan ko sa academic life ko na talaga nag-aral ako ng gusto. Feeling ko nawala lahat. Yung ganun ba? Kasi nabobo ko sa pag-ibig. Yan. Diba? Pero eventually, napagtanto ko, it's actually, diba sabi nga, a rejection is
actually a redirection, Yes, 'di ba? Yung rejection pala na yun, i-redirect ako sa Love Radio. At hindi lang yun. It's actually God saving you from further Exactly. pain. Tama. Kasi ang hindi ko namalayan, hindi ko alam, yung lalaking pala yun, madami pala kami. Diba? Magiging sakit ng ulo ko pala siya in the future. Ayan, huwag niyo pong gayahin si Nicole. Don't trust your heart. Kahit sa Bible sinasabi yan eh. Oo Don't nga. trust your heart. Kasi Only- deceiver kasi yung heart natin eh. Iba kasi ang feeler eh. Kapag ka puro feelings, Oo. pag wala nga kasamang utak, Oo. wali, ngangi. O puno ka na ng emosyon, yung clouded na yung logical thinking mo nawawala. Totoo. Totoo yan. Kaya nga 'di ba tingnan mo, ang dami po nating kakilala. Ikaw mismo sa ano mo sa mga kaibigan mo at sa mga kakilala mo. Ang daming mong kakilala na ang talino naman niya. Tama. Actually, may lisensyado. Correct. Meron siyang accountant, engineer, attorney, Ayan. 'di ba? Mataas ang posisyon, pero Oo. pagdating sa pag-ibig, talaga naman best in bobo. Hindi, balikan na Best lang in natin. rupok, oo. Yung elementary, yung mga matatalino mo kung saan ka nangungopia. Ayan, 'di ba? Pagkita mo, hala, hindi nakapag, kasi, May mga iba na nag-asawa ng oo, maaga. correct. Ginamit yung Yan. hindi ginamit yung utak. Oo. Ginamit yung puso, Ayan. 'di ba? Kaya may mga ganon. Nakakalungkot, 'di Sa ba? true lalo, ganon. Pero hindi naman end of the world. Yes. Kung ano man yung sitwasyon mo ngayon, it will change. Tama. Yun yung maganda eh. Kaya don't give up kasi magbabago siya. Tama. Ano lang talaga eh, parang feeling mo lang talaga hindi mo magbabago tapos end na ito. No Ayan. more. Parte siya ng proseso. Correct. Correct. Sa totoo lang, parte siya ng lagi mong iisipin, it will change. Ako yan yung mga guiding principles ko, Jegs eh. Whatever your situation is, it will change. Magbabago siya. So kung halimbawa, masaya-masaya ka, namnamin mo kasi magbabago yan. Yes, oo. 'Di ba? So enjoyin mo yan while you can, 'di ba? Karirin mo, talagang namnamin mo kasi pwedeng magbago. Oo, ganun din. Parang Pag sa malungkot. Oo, yan. 'Di ba? Ganun din sa mga sa financial. Halimbawa, Yan. malakas ang kita mo Yan, ngayon. namnamin Huwag mo mong din. waldasin. Huwag mo ring Mag-imbuka waldasin. kasi magbabago eh. Correct. 'Di ba merong yan sa Bible parang may time years of yung drought. Yes, yan, oo, yung meron yan. Oo, correct. And meron ding years of bongacious Oo. harvest. Yun po yung nakalagay sa Bible. Bongacious harvest. Sa Bible ni Nicole Yala. Sa story ni Joseph the Dreamer. Ayan, Yan. 'di ba? O correct na Oo. napaniginipan Napanaginipan niya niya. na merong mga years na magkakaroon ng talagang sobrang drought. Ano ba yung drought At sa Tagalog? sobrang abundant din, Oo, meron yan. din, Ano So, yung drought sa Tagalog, Jegs? Tagtuyot. Tagtuyot, 'di ba? Tigangers. Merong tigangers, 'di ba? Oo, So yan. habang hindi pa tigangers ang Oo. lupa, 'di ba? Ayan. Namnamin mo at mag-iimpok. Correct. Pero ganun din pag nandun ka sa tigang tigang na season. Parang ang sagwa pag ikaw nagsabi ng tigang Bakit ka ganon? Alam mo si Chuper, ganyan din lagi sinasabi. Ba't pag ikaw yung nagsabi? Parang may ibang meaning. So, yun na nga. Saan ka na pupunta? Kasi yung Nag-i-slide. upuan namin nagsaslide na kakaloka. Gumagalaw na kasi upuan dati. Correct, hindi. dati steady lang eh. 'Di ba? So kung ikaw ay nandyan sa tigang, tagtuyot na Oo. season, Ayan. huwag ka ding magpanic. Oo. Well, it's normal to panic. Normal Oo. tayo. Tao yan eh, 'di ba? Pero huwag ka ding sobrang magpakaalala kasi Oo. again, whatever your situation is, it will change. So dadating din yung Oo. dadaloy din ang ginhawa. Pero alam mo, yung mga tigang moment na yan, marami yung nagpapanik yan, lalo sa kababaihan. Lalo halimbawa, ilang taon na Ano ako. ba, tiga? Tapos ano ba tiga? I mean, love life. Oh, sige. Ano bang tigang yun? Tigang moment ng love life, Ayan, di ba? oo. Nagpapanik sila, kaya kung sino-sino na lang lalaki, ang buo na to, basta mapakasalan, magkaasawa totoo, ako. kahit hindi na nag-iisip. Yes, So oo. yun din, babalik tayo dun sa, huwag kang magpanik. Oo. Chill ka lang, di ba? Yan, Hindi oo. porke tigang ang moment, kahit sino na lang, di ba? Oo. Kailangan din pa na pinag-iisipan. So yan, yun yung importante. Yeah. Naka-best in tigang ka man. At bakit na best in tigang? Tigang kasi
kasi di ba is tuyot Oo, also? yun, tagtuyot. Di ba? Ayan, Tagtuyot. oo. Ginagamit lang kasi natin. Tayo kasi mga Pilipino, yung mga salita, ginagamit natin sa ibang ibang dahilan di ba? Best in tuyot ka na ngayon, Oo. di ba? Dadating ang panahon, best in dilig ka naman. Di ba? Dito, abundance. Oo. Nadiligan ang tuyot na lupa. Oo, siguro Oo. marami din nagsabi sa'yo na at this moment, kung anumang nararamdaman mo, pinagdadaan mo, namnamin mo. Totoo din. Diba? Alam mo, ang hirap nun, intindihin. Hindi siya maindi. Di ba? Paano nag-broken hearted? Oo. May problema sa pamilya? Merong may Nanamnamin. sakit na namnamin? Papaano? 'Di ba? Pero yes din Pero kasi pag nalagpasan may mo, learning dun Pag nalagpas mo, oo nga. Oo Diba? nga. Kasi gagamitin mo siya Totoo. to be a witness sa iba na Correct. may pagdadaanan din. Ako talaga hindi to ito yung napagtanto ko lang talaga very recently sa mga pag-uusap natin na on air. Parang hindi, mamaya off-air, kwento ko sa'yo. Pero parang naintindihan ko, in a way, kung bakit kailangan mangyari yung nangyari dun sa asawa ko. Pero off-air, kukwento Yes, ko sa'yo. yeah. Meron akong feeling. Aha. Meron akong haka-haka. So, ano man yun? Ayan. Ano man yun? Kung ano man pinagdadaanan mo, meron dahilan yan. Yes, So, meron. yan yung mga guiding principles ko. As I said, whatever your situation is, it will change. Aha. Bukod doon, alam ni Lord yung ginagawa niya. Oo, tama. Yun yung dalawang guiding Walang principles. walang aksidente. aksidente, Lord. So, Oo. alam niya yan, kahit na masakit, Aha. na iniwan ka niyan, kahit na masakit na may umalis, kahit masakit yung pinagdadaanan mo, Aha. hindi siya aksidente. So, yun yung lagi kong guiding light na alam to ni Lord. So, hindi naman ako mapapahamak dito. Masakit lang talaga. Kasi Oo. tao lang naman tayo di ba? Oo, tama. Oo. Basta pinagkatiwala mo kay Lord, 100% hindi ka talaga kasi He is faithful. Correct. O, talaga sa di mga ba? salita niya. Alam mo yung mga kabisyo natin, nalilito kung ano ba tayo, kung mabait o ano. Kasi from tigang to Lord real quick. From tigangers to kumikinangers about God real quick. Oras natin! 12:39, ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!